Isang makulay na araw sa inyong lahat mga kabeshi. Ito na naman ang inyong kabeshing Becky na naghahandog ng panibagong recipe. Ang video na ito ay gagawa ako ng cheesy, creamy macaroni salad. Isa ito sa pinakapaborito ng aking pamilya na panghanda na hindi mawala-wala. At kung bago ka pa sa aking channel, please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi sa aking mga video. Ito na ang mga sangkap natin. Fruit cocktail, ang ating kaong, nata de coco, condensed milk, ang ating mayonnaise, nestle cream, ang ating raisins o pasas, macapuno, ang ating cheddar cheese, at ang elbow macaroni. Bago ilagay ang ating macaroni, kailangan muna natin painitin ang ating tubig at maglagay ng kunting asin at kunting mantika para maiwasan ang pagdikit-dikit at magkaroon ng kunting lasa ang macaroni. Hayaan lang nating haluin ng haluin para hindi lumikit ang macaroni sa ating kaserola. Yan ay isa sa mga tips para maganda ang kalabasan ng ating macaroni salad. After natin maluto, ilipat ang ating macaroni sa isang strainer at hugasan ng malamig na tubig para hindi ma-overcook at saka natin patuluin hanggang sa matuyo. Sa ating kaong, nata de coco, macapuno at fruit cocktail, kailangan din natin patuluin hanggang mawala ang syrup. Isa sa mga tips ko yan para creamy lang ang ating salad at hindi watery. Ngayon mga kabeshi, ihalo na natin ang ating pasas, ang ating kaong, nata de coco, macapuno, at ang ating fruit cocktail. Ngayon
naman ang ating cheese na isa sa nagpapasarap sa ating salad. At finally, ang ating elbow macaroni, pero make sure na wala ng tubig. Ayan na mga kabeshi, ready na siyang ilagay sa ref ng 6 hours o kaya magdamag. Ayan na mga kabeshi, after niyang ma-refrigerate, pero kailangan natin haluin para pantay lang bago natin siyang iserve. Presenting my cheesy creamy macaroni salad. Bukas ka na lang mag-diet at tiyak mapapasabak ka sa lasa at linamnam. Pero bago ko pa tuluyang tapusin, lalagyan ko pa ng ginadgad na cheese para mas kaakit-akit kainin. Mga kabeshi, sana nagustuhan nyo ang menu ko for today at sana patuloy nyo pa rin akong suportahan sa mga susunod kong mga video. Goodbye!